Trihim na mayaman. Kabanata 406. Sir, sino po yun? Bakit po napakalakas? Puno ng sakit ang mukha ni Wu Yuran. Gulat na tinitigan niya si Alexander Yang at dahan da ang sinabi. Ang lakas ni Alexander Yang ay nalampasan na ang pangunawa ni Wu Yuran. Hindi niya akalain na ang Dragon Country ay magkakaroon ng napakalakas na pamamaraan. Kalmado ang ekspresyon ni Alexander Yang, at hindi siya nagpaliwanag. Ang Taekwondo ng Korea at ang Dixon Combination ng Japan ay lahat ay umunlad mula sa ilang sinaunang martial arts path na ikinalat ng Bansa ng Dragon. Ang kanilang mababaw na kakayahan ay sadyang hindi karapat-dapat na ipakita. Ang tinaguri ang Grandmaster Wu na ito ay baka hindi man lang matalo ang chief instructor ng Secret Guards ng Ning Family, si Jiang Chengzi, Ngunit nagpapakita pa rin siya sa kanyang harapan. Ito ay tunay na katawa-tawa. Kung maglakas loob kang magpakitang gila sa Dragon Country, sisirain ko ang iyong Korea Taekwondo System. Malamig na saway ni Alexander Yang. Sa sandaling matapos siyang magsalita, sinipa ni Alexander Yang ang dibdib ni Woo Yoo dahilan para madulas siya sa kanyang mga tuhod at lumipad ng 12-12 ng metro ang layo. Malakas siyang bumangga sa pader, at sa isang malakas na kalabog, bumukas ang semento. Wo, ah, napasigaw si Wu Yuran sa sakit. Hingal na hingal siya matapos sinipa. Dumudugo ang kanyang mga tuhod, at nanginginig siya sa isang sulok. Puno ng gulat ang mukha niya, at hindi na siya mukhang mayabang gaya ng dati. Nawalan siya ng lakas ng loob dahil kay Alexander Yang. Ang mga suntok at sipa ni Alexander Yang ay bumulaga sa lahat ng naroon. Isa itong Black Belt Level 9 Taekwondo Master. Kahit sinong Taekwondo Black Belt Master ay haharap sa mga ordinaryong tao. Ilan lang yan sa kanila. Pero parang tanggang aso si Alexander Yang. Tinalo niya ang master ng Taekwondo hanggang sa lumuhad at samuka ng dugo. Hindi ba siya masyadong makapangyarihan? Sa pagkakataong ito, Maging ang dosen ng mga Korean bodyguard na dinala ni Piao Shuchun ay nagulat. Tumingin sila kay Alexander Yang na may takot sa kanilang mga mata at hindi naglakas-loob na lumapit sa kanya. Si Wu Yuran, ang master na ito, ay madaling matamba ang kanilang pangkat ng mga bodyguard, ngunit hindi man lang niya mahawukan ang tagiliran ng binata. Pinalo siya hanggang sa tumalsik ng dugo. Paano sila maglakas-loob na umakyat at humingi ng gulo? tumingin si Alexander yang kay Pio Shuchuan ng mahinahon at sinabing, ito ang taekwondo master na ipinagyayabang ng koreano. Ito na. Namula ang mukha ni Piao Shuchuan. Nagmayabang lang siya sa harap ni Alexander Yang at ginamit ang Korea Kick para maliitin ang martial arts ng Dragon Country. Hindi niya akalain na parang patay na aso siyang bugbugin. Paano kung matalo mo si Grandmaster Wu? Ano ang silbi? Sinabi ni Piao Shuchuan sa malalim na boses, na offend mo ang Seven Stars Group. Sa tingin mo ba malulutas mo ang bagay na ito sa kaunting puwersa lang? Kung hindi dahil sa Ning Family, inayos ko agad na may pumatay sa iyo. Ning Sanggo, kung ganoon ang ugali ng iyong Ning Family, kung gayon. Kaya, ang pakikipagtulungan sa Seven Stars Group ay tumigil. Kinagaranti ako na ang Ning family ay magderanas ng matinding pagkalugi. Nagbanta si Piao Shuchuan. Tumingin si Ning Zongguo kay Alexander Yang na may pag-aalinlangan at sinabing, Direktor Yang, ang aming Ning Family at Seven Stars Group ay may malaking cooperative development project sa mga bahagi ng sasakyang panghimpapawid. Kung kakanselahin namin ang kooperasyon, tinatansya namin na ito ay magdudulot ng pagkawala ng higit sa isang bilyon. Tama. Miyembro ka rin ng Ning Family. Pag-isipan mong mabuti, gusto mo bang sumalungat sa pera? Dahanda ang nagsalita si Piao Shuchuan at nagsimulang magsalita tungkol sa negosyo. May isang matandang kasabihan sa iyong bansa na tinatawag na all things in the world are for profit. This is a major investment of billions. I guess you don't want to throw out such benefits for nothing, di ba? Matapos bugbugi ng mga bodyguard ni Alexander Yang, medyo nang hina si Piao Shuchuan. Maaari lamang siyang makipag-ayos sa kanila sa pamamagitan ng pangakit. Sa koryo, kung si Piao Shuchuan ay nang ahas na saktan ang kanyang kapatid ayon sa kanyang estilo ng paggawa ng mga bagay-bagay, agad niyang gagawin ang kanyang mga koneksyon mula sa Ministry of Justice. Aayusin niya ang mga gwardya na lumapit na may dalang mga baril at dalhin si Alexander yang palayo. Siya ay ikukulong at pahihirapan hanggang mamatay. Ngunit pagkatapos ng lahat, ito ay Dragon Country at ito rin ang teritoryo ng Ning Family. Napakalakas pa rin ni Alexander Yang. Kung lalabanan niya si Alexander Yang hanggang kamatayan, hindi magiging madali para sa kanya na wakasan ito. Sa ganitong sitwasyon, hindi magandang tumulong sa kanyang kapatid. Kapag lumingon siya, magkakaroon ng maraming pagkakataon. Nakikinig sa mga salita ni Piao Shuchuan, ang ekspresyon ni Alexander Yang ay walang pakialam. Hindi siya natinag. Maaaring may hindi pagkakaunawaan ng iyong kamahalan sa aking nakababatang kapatid, ngunit sa palagay ko ito ay malulutas. Nakita ni Piao Shuchuan na hindi tumutol si Alexander Yang. Akala niya ay natutukso ng pera si Alexander Yang, kaya dahan-dahan siyang nagsalita. Hindi masyadong matalino ang kapatid ko. You are also an outstanding genius of Ning family. I don't think you will bother with someone like him, right? Mabagal na sinabi ni Piao Shuchuan, bukod dito, medyo pamilyar ako sa iilang leader ng Ning family. Kanina pa, tinatalakay sa akin ni Ning Zhang daw, ang patriarch ng Ning family, ang plano ng pakikipagtulungan. Paano ito? Handa akong tumabi para sa bagay na ito. Kung hinawakan mo ang aking kapatid, hindi ko na itutuloy ang bagay na ito. Palihim na sabi ni Piao Shuchuan, na ipinapakita ang tunay na kulay ng isang mga ngalakal. Pero maging reasonable ka rin at magbigay ng mukha sa Seven Stars Group. Okay lang. Magbabayad lang ako ng 200 milyon para mapasaya ang kapatid ko. Kalimutan na natin ang bagay na ito. 200 milyon. Reasonable. Malamig nang umiti si Alexander Yang. Ang dalawang young masters ng Seven Stars Group ay nagprovoke sa kanya at gustong atakihin si Lily. Ngayong natatakot sila, gusto na nilang umalis. Nais nilang bayaran siya at bigyan sila ng tamang paglabas. Kuya, since you said so. Tapos babayaran niya ako ng 200 million para maglaro. I will forgive him for this. Sabi ni Piao Jizang. Hindi mapigilan ni Piao Shuchun na mapahiya. Kiniling niya kay Alexander yang nabayaran siya dahil gusto niyang makahanap ng paraan. Hindi niya kayang mawala sa mukha ng Seven Stars Group. Makakahanap siya ng pagkakataong makapagiganti sa hinaharap. paman ang tanggang kapatid niyang ito ay talagang walang silbi. Gusto ba talaga niyang bigyan siya ni Alexander yang nang pera para paglaruan? Pakiramdam ni Piao Shuchuan ay walang magawa sa kanyang puso. Itong kapatid niya ay lalaking hindi makatayo. Wala siyang alam kundi ang kumain, uminom, at magsaya. Ngunit anuman ang mangyari, ito ay tanda ng Seven Stars Group. Kailangan pa niyang ipakita ang mukha niya. Paano na, lahat, umatras. May matandang kasabihan sa iyong bansa. Mag-iwan ang linya para sa lahat at maaari tayong magkita muli sa hinaharap. Tumingin si Piao Shuchuan kay Alexander Yang at seryosong sinabi. Naniniwala siya na nahawakan niya ng maayos ang bagay na ito. Kinailangan niyang ibigay ang mukha dito. Kinuha lang niya ang 200 milyong yuan na cash. Para sa Ning Family at Seven Stars Group, ang halagang ito ay hindi maliit o malaki. Kung may alam talaga si Alexander Yang, dapat siyang tumango. Sa pagharap sa isang world-class na conglomerate, ang Seven Stars Group ay dapat nabawasan ang bilang ng mga pangunahing kaganapan. Si Alexander Yang ay binubugang ang kanyang nakababatang kapatid at binayaran siya ng dalawang daang milyong yuan bilang paghingi ng tawad. Ito ay hindi nakakahiya sa lahat. Kailangan mong maging makatwiran, hindi ba? Walang pakialam na sinabi ni Alexander Yang, oo naman, ang Dragon Country ay palaging gumagalang sa mga tao. Sasabihin ko sa iyo ang totoo ngayon. Ning Sanggo, ilipat ang dalawang milyon sa kanya. Mahinahong sabi ni Alexander Yang. Natigilan si Ning Songbo. Hindi niya alam kung ano ang pinaplano ni Pangulong Yang. Gayunpaman, hindi siya naglakas loob na magtanong ng marami. Agad siyang nagsulat ng cheque mula sa bangko ng Norse at hiniling sa bodyguard na ipasa ito kay Piao Shuchuan. Kinuha ni Piao Shuchuan ang cheque at ngumiti. Paano kung makuha ito ni Alexander Yang? Paano kung siya ang may background ng Ning family? Sa harap ng kanilang seven-star conglomerate, hindi ba't kailangan niyang iuko ang kanyang ulo ng masunurin at humingi ng tawad sa pagkawala ng pera? Very good, iyong Ning family is still considered to know the big picture. Let's just say this, I will not pursue this matter any further. Naging mayabang ang ugali ni Piao Shuchuan, aalis muna ako. Kailangan pang ipadala sa ospital ang aking nakababatang kapatid para magamot. Habang nagsasalita siya, lumingon si Piao Shuchun. Ang kanyang mga mata ay naging sobrang lamig. Hindi magtatapos sa ganito ang usaping ito. Pansamantala lang itong nagpapatatag ng sitwasyon. Kapag lumingon siya at nalaman ang pagkakakilanla ng lalaking sumalakay sa kanyang kapatid, aayusin niya na may pumatay sa kanya. Binayaan ba kita? Mahina hong sabi ni Alexander Yang. Oo. Oh. Tumingon si Piao Shuchuan na may magandang ngiti sa kanyang mukha. Ano pang gusto mo? Hindi pa ako tapos. Bakit ka aalis? Nakangiting sabi ni Alexander Yang. Sinaktan ko ang kapatid mo. Babayaran kita ng dalawang daang milyong yuan. Malamig na sabi ni Alexander Yang, kung gayon ay ginulo ng iyong kapatid ang mod ng aking asawa na kumain. Paano ko ito kalkulahin? Anong ibig mong sabihin? Malamig na sabi ni Piao Shuchun. Medyo galit ang mga mata niya. Akala niya ay katawa-tawa ang mga sinabi ni Alexander Yang. Sinira ba niya ang mood ng kanyang asawa para sa hapunan? May ganyang kasabihan. Bang! Biglang kumilos si Alexander Yang at hinawakan ang ulo ni Piao Shuchun, inihagis siya sa mesa. Sinapak siya ni Alexander Yang na parang patay na aso, nakahiga sa mesa at umiiyak. Ikaw! Anong gusto mo? Sigaw ni Piao Shuchuan na may takot sa mukha. Hindi niya alam kung bakit biglang umatake si Alexander Yang. Ano ang sinusubukan niyang gawin? Abangan. Ang susunod na kabanata.